Hi, it's December 23 and my message to you is always be positive. So, be positive. 2 days na lang. 2 days na lang. Pasko na. Sumamasko na ko sa inyo ha. So, naata karon diri sa right here. Musta beautiful. So, daguol ko kay muuli na me. Hapit na may uli. So, dili gyud paigo ang one day diri nga mag-enjoy ta. Dili gyud paigo. Spend diri mga 3 days to 1 week. Dili gyud kaigo ang usa ka adlaw. So, I don't know kung makapalupad ba ko sa drone karon. So, daratong drone nya diri ang bag. Sulod sa ihang bag ang gibutang ang ihang dedicated nga cellphone, and then you have the controller. Okay, the controller right here. How to turn it on? Press 1, press again, and press again. See the sound. Okay, I have to turn it off. Press again and then press 1 more time. So after that sound, it's turned off. So it's just like this. Okay, so this is where you can put your phone. Dire sa ako kay type C man ko, so type C akong connector, ako ibutang dire akong cellphone. So type C. So ako ibutang dire akong cellphone. And then, ang gimmick ani niya kay ihang stick, sa ihang joystick kay nader gibutang piligro nga mawala. And then, itaw-taw na yan. Itaw na. Nindot, di ba? Kani po ng usa. Tao diri. Hop, balik. Diri. Di ba? Nindot kayo. Nindot kayo. Yeah. Unya, the antennas right here. Example, nag-fly ka sa matubangan pag for maximum signal reception, point ito. So, yung remote control, and then sunod niya, of course, yung charger, the batteries 1, 2, and ang usa ka battery nga naa sa drone. So indicator na puno siya, puno yung battery. So that's another battery. Ibalik. Gawas ta, hopefully makapalupad ta sa drone diri sa Mactan. So take note nga doon ni sa airport, so di kay ta makapadali-dali og palupad sa tong drone. Pero ngadto ta sa beach area, let's see if makapalupad ta, hopefully. But diri sa Sulia daghan kay kog mga videos, ako niya i-upload later. Makita mo nindot kay place. If you have time, visit here. Not just for one day. Dili jud enough ang usa ka adlaw diri nga mag-stay ka, mag-enjoy ka. Nindot jud kayo. Kulangan kayo, bitin kayo if one day lang kamare. Okay? So thank you mga Bisaya. Maayong Pasko and be positive always. Ano? Bigay na ya. Bigay na. Why bagyo? Pila ka oras lubat ya? 30 minutes. Eh? Mura lagi tail.
4. Sige, doon ano?